Ginmando sang Department of Transportation o kung DOTr ang temporado nga pagpauntat sang operasyon sang tanan nga maritime vessel sang Aleson Shipping Lines Incorporated kasunod sang paglugdang sa ilang barko nga MV Trisha Kirstine 3 sa Basilan. Balawang nga 18 katawang patay sa mga trahedya. Suno kay DOTr Acting Secretary Giovanni Lopez, ginmanduan sini ang Maritime Industry Authority o kon Marina, kaupo ng Philippine Coast Guard nga magpadigayon sang maritime audit sa tanan nga barko kag crew sang Aleson Shipping Lines. May 15 kadlaw agod mag-imbestigar ang mga ini. Magadepende sa findings kung tugutan ang Aleson nga mag-resume sang operasyon. Ang Aleson Shipping Lines na involved na sa ini magnubo sa 32 ka mga maritime incidents sumalin sang 2019. Nagpasalig man si Lopez nga pasabton ang tanan nga responsable ilibina sa bahin sang shipping company kung matumod na mayara ang mga ini sang kapaltahan. Now we are grounding the entire passenger fleet of Aleson Shipping Lines. And I'm asking Marina to conduct a maritime safety audit together with Philippine Coast Guard kasama ng inspection, hindi lang po ng kanilang barko, kasama na rin po ng kanilang mga crew. Ulitin ko po, as of now, pagkatapos po nito, the entire passenger fleet of Aleson Shipping Company, they are now grounded. And Marina and Philippine Coast Guard, they have 10 days to conduct a maritime safety audit and risk compliance and also inspection. At ang magiging tugon po namin dito will be based on the safety audit po ng Coast Guard at ng Marina. Kung papayagan pa namin itong mga barko ng Aleson.